morning. Anyway, today's morning. Nasaan ko yung premiere ko para mamaya sana night sa Pinas. Kaso, umandar siya na early in the morning. Just now, and uy, nabag siya talaga. Buti na lang, may KFC. Napampawalan ng budget. Ito yung mumukbang tayo ng KFC. Take home KFC. Tingnan natin kung anong laman. At saka ito, tcharam! It's my favorite sa KFC. At saka, tcharam! Yummy KFC. Tingnan natin anong laman. Tcharam, of course, meron siyang alam. Asan na ba yun? Ay. Meron siya. At of course, hindi ko mawala yan. Tcharam! Balikan. KFC pa rin yan. KFC. Ketchup. Para pampalasa. Anyway, tatlo siya. Tingnan natin kung ano laman nito. Tumukbang natin. Pampawala ng budget. Basta premiere na umanda. Kaloka. Oh, vege. So big. Chicken fudge. And ng KFC. At saka, nagdamang pirasong ganito. Maupos ko kaya. Tsaka mayroon din siya mga fries sa loob. Charang! Mayroon siya sa loob. At syempre, may fries siya, pero mayroon din siya bread. This bread. Ano lang? Kasi mukbang, kakain ng bread, kakain ng fries. Total carbohydrates na siya. Ewan ko lang hindi masira yung diet mo rin. Kaya mahuli ka naman ito. Pero magpapagaano na, magpapatulog. Di ba rin, meron naman akong paano. Pampatulog yung next ba? This is it! Pansit! Salad! Vegetable salad or vegetable na pampagod sa digestion is my favorite food because I am a vegetarian. Yes, it is very good to our health. Ang vegetables. Charang, open natin na. Yummy. Ito may kutsara ako sa loob. Of course, pinipray ko talaga yan. This is cabbage vegetable. Alas ka muna to. Picture ko muna itong favorite ko. Ito talaga yung favorite ko sa KFC. Kasi yung chicken. Kasi yung chicken laging kinakain ko, lalo dito sa Middle East. Always chicken. But anyway, ito naman, minsan lang kami nakakain ito pag mag-order. Kasi dito, kasi naman, pag nagluluto ako, sa oven or something saucy, ganon. Kaya minsan din nakain ito. Tsaka, ito yung the favorite ko dito sa KFC, ang vegetable salads. Vegetable. This is cabbage with carrots and mayonnaise. So, sa mayonnaise, white siya. I don't know what are the things. This is cabbage, mayonnaise, sugar, carrots, vinegar, corn oil. It's very good for our health. Corn oil, onion, may onion dito sa at saka yun nga, mayonnaise. This is my favorite in it. Pero of course, kasi mumukbangin na natin. Wala nang intro. Pero nag-intro na pala. At gusto ko ilagay ito sa kung natin kumukbangin yung may ketchup. Ganito yung pag pamukas ng ketchup. Lagay ko dito ketchup Tapos minsan, para hindi masayang ketchup. Sayang kasi may naniiwan dito. May natin yung mukbang. Yummy. Ang laki nag-iwan ng fried chicken ng KFC. Yummy. Wala yung ko. Anong budget to? Super ko lang biglang umanda. Kain lang yun.
Mmm. Mmm. Anyway, ang gusto kong part pag kayo ng mga fried chicken or any part of chicken, gusto ko yung pakpak. Ayoko ng paa kasi masyadong malaman. Tapos yung sa ilalim, parang, sa ilalim ba, parang may ano. Ewan, depende yung gusto ko. Pero gusto ko talaga yung pakpak. Fly away. At saka ano, ay natin. This is part of the wings, chicken wings. Parang, yummy KFC. Alam mo ba sa ibang lugar, kahit dito narinig ko rin, ang tawag nila dito is Kentucky. Nung nasa Malaysia ako before, di ko alam, kasi KFC lang karaniwan sa ating tawag sa lalo sa Pinas KFC. Tapos pagdating ko doon, sabi ng ano ko, when you change, you'll go out. We eat our dinner in Kentucky. Napaisip ako, ano ba yung Kentucky? Matingnan ko nga, may pangalan bang Kentucky? In other words of KFC. Kasi nasa Middle East ako, this is halal foods. Very safe para sa mga Kentucky. Hanapin ko pangalan ng Kentucky. May Kentucky words ba? Hindi yung binibigkas ng mga amo ko. Oo, Kentucky. Hindi siya KFC. Kentucky. Napaisip ako. Ano ba yung Kentucky? So, original since 1940. Tagal na pala ng KFC. 1940 pa siya. KFC, Cor Harland Sandres. Pero ito yung may-ari. May-ari na. Whole muscles chicken, 100%. Walang nakasulat na Kentucky. Ayan. Kaya napaisip ko, bakit Kentucky tawag nila? Siguro, Kentucky. Kailan siya? Siguro, Kentucky. Pero hindi siya dapat Kentucky. Magkakain na. Hindi, nagtataka talaga ko nung bakit tinatawag lang Kentucky. Pero, kung tinatawag lang Kentucky, siguro kasi Ken, hindi naman ito letter T. This is letter F. So, this is maybe Kentucky. Siguro, mali lang yung bigkas nila kasi Chinese nga. Pero, whatever, kasi pinapakinggan ko kung ilang beses yun eh. Kentucky talaga. But never mind, basta, masarap ang KFC. Tuloy natin yung pagkain. Sarap. So, KFC din pala. Kaya gusto ko talaga yung wings ng part of the chicken kasi gusto ko yung may mga buto-buto. Tulad nito, may ribs siya. Kasi lalo sa Kentucky, sa KFC. Tingnan mo tuloy. Sa KFC, masarap at malaman yung mga buto. Dito ginagawa ko ng buto. Walang malayang. Pag fried siya, yung mga buto-buto, di ba? Minungoy ako, kinakain ko din yan. Pag deep fried talaga siya na hanggang buto fried. Kaya medyo matigas siya ngayon eh. Kasi hindi kumakain. Kasi siya na buto, hindi ka makain. Pero mga part ng mga buto na talagang makain siya. Yeah, may delicious.
Kapla. Kain tayo. At anyway, yung paborito ko yung balat. So, nagkukontrol kasi more sa balat kasi nandiyan yung taba. Kaya, control lang kasi hirap yung maraming karat na kinakain. Pero ito, this time, sa KFC, kakain ko ako. Ayan. Ang dami ito, ha? Para alam nyo, this one is this is bread. Yan, bread. Bread siya na may slice. Kasi, mostly kasi for carbohydrates, pag malaman yung dito nilagay yung chicken fry. Yung mamit siya. Tapos lagyan ng, gagawin mo siya ng chicken burger. Ito siya naman. Pero pag hindi ko mag-tuwing kasi meron namang another carbohydrates, fries. Pero, at hindi ako magpa-tubig gusto ko lang kainin yung salad ng Kentucky. Yung weird talaga. Salad ng KFC. Yummy KFC. It's my favorite food. Sa lahat ng sa KFC, is my favorite. The vegetable salads. Sarap. Super sarap talaga yung salad. Tumutunog po. Sarap talaga na. Ayan. Ito talaga, uubusin mo talaga ito ng salad kasi the best. Very healthy sa ating vegetable salads. I'm really happy. Ayan. Masarap, pinakamasarap sa KFC ang salad. Meron ito. Ayan. Thank you everyone for watching. Uubusin ko talaga ito. Kasi mukbang ito, may part 2 tayo ha. May part 2 tayo. See you everyone to my next vlog. And don't forget, if you like my video, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Thank you everyone. God bless you all. And keep safe everyone. I love you. I love you.